na naman ako sa Park Mazda. Birthday ko today. Happy birthday to me. Yes, pupunta mo. May titignan lang kami yung bahay dito sa may Sherwood Park. And then, Tanang Dalarama. Tapos mag-meeting sila. Tapos uwi na kami. So, punta ako ng 5 p.m. May pupuntahan ako. Kukunin ko yung in-order ko ng mga food. Konting food lang naman. Tapos, konti lang naman yung bisita natin mamaya. Kasi hindi rin sila magkakasya sa bahay, guys. Kasi maliit lang bahay namin, di ba, apartment. Yan, so pupunta muna kami sa bahay. Siguro titignan na namin sa labas. And yun lang, kasi parang scam din yun ba? Hindi namin maano. I think it's a scam, but we'll just take a look at the alas 12 na din. May titignan kami isang bahay. Dalawang bahay pala titignan namin today. But yung ngayon, first na bahay is, I think that is a scam. So, halatang halata sa kanyang, ano tawag dun? Sa mga reply niya sa akin, parang, ewan, charots. Ayan, so dyan siya nag-open ng kanyang business account, si Falcom. Kunin niya yung credit card niya, guys. So, dito kami sa Y Road ng Sherwood Park. Ayan. So, nangyari, pag open ko sa mailbox namin, na ano ako ba, na-shock ako. Shock talaga. Na-shock ako kasi yung, yung letter niya, yung mail niya is bukas. Bukas talaga yung envelope ba. So sabi ko sa kanya, bukas siya agad. Sabi na, so wag mong gamitin, wag mong activate kasi baka, yun nga. Hindi ko alam. Pwede yung ireklamo sa ano ba, Canada Post kasi bakit binuksan talaga. As in, bukas na bukas talaga yung envelope. Of course. Tapos halatang yung, ang tawag doon, halatang yung credit card is parang binalik lang sa papikit, yung parang gano'n kasi halatang hindi siya masyadong nakapikit. Yan, hinintay ko lang siya, hindi na bumaba kasi malamig nga. Hindi naman siya sure na andun ba talaga yung credit card niya. Plates, forms, and spoon. $176. Kano gusto, di ba? Hindi lang picture dito na. Hindi ka picture dito. Wala. Recent manager ka rin? Leasing. Leasing. So, ito, bago ano neto, bago carpet neto, new. Buwan sapatos. Carpeted. Saan ka sa atin? Sa Nueva Vizcaya. Choco lang ha. Pwede ba? Ito. At least may ano na siya. Dishwasher na siya. Oo, meron na siya. Microwave lang ang wala. kasama. Okay. May microwave. May microwave. Microwave lang ang di kasama. Magkano nga ka?
1674. 1674. Yung available namin 2-bedroom is Elite siya upgrade. 1794. So, ano pinagkaiba niya? Upgraded siya. Mas ano dito? 3 bedrooms. Yun yung full bath. Ah, okay. Full bath. So, meron. Then yung third bedroom. Third bedroom. May closet. Wala. May closet pala. Malalagay ko sa lahat ng... Gamit namin ang sigip na ng bahay namin ngayon. Diyan kami nag-rent sa Southgate, sa harap ito. ng River Valley. Malayo? Yan yung sa work out. Saskatchewan Drive. Oo! Sa White Up. Eh, dito sa... Eh, dito ka nagtatrabaho eh. Siguro mga 15 minutes yun. Ah, Pero ano? dami naman paglagyan ng room. Ay, Ano naman. yung must... Linis lang. Linis lang. Kalilinis lang. Maganda. Mas mahal to, no? Oo! Kasi renovated. Oo! Sarado po tamos. Magaling niya. Okay na. Hindi ko na makita. Dito na tayo sa gilid magdadami. Okay na? Isa na. Ito siya. Ah, okay. Okay. Mas ano siya? Mas ano siya? Mas bago. Mas bago. Oo. Yung kitchen niya. Malit content pero mas bago. Mas ano siya? Okay lang naman. Kaya nga, Pati okay. fridge niya. Oo. Stainless. Yung 3 bedrooms ay hindi pa yun nire-renovate. Hindi, classic siya. Classic talaga siya. Classic talaga siya. Siguro na tumatawag. Napakaganda naman. Ito yung basement. Ito, oh. Tingnan ang basement. Tingnan mo dito. Tano to? Nagkuhan ako ay glass. Wapo, yung tip. Basement. Diri, fights ni. Ah. Luwag na itong balay. Diyan ang laban. Ano ba tayong sa kilid po? Oo. Hindi lang magkuha sa akong gym. Busgahan ko ni boss. Dali. Itong isa tayo. Traan ko. Hiro ang mga akong ipanan. Tingnan makita tayo nga. Pwede. Ah. Pwede nila itong sa rolling. Mata ka balog o pwede rin eh. Ay, napasaba. Di mo naman nagawan. Ay, di. Ni Jonah. Jonah. Jonah Lin. Sa ano sa... Ay, maluwag. Mas maluwag. Daming ano oh. Kasya yung damit ko dito ah. Dalawang ano to, dalawang closet. O kaya nga, dito tapos dito. Mas gusto niya tayo. Siya naman kung ano yung close. Mas gusto ko to. Ito malaki. Mas bago. Pero mas masters yun talaga. Ah, oo. Ito kasi square. Oo. Kaya ano. Yun kasi angle siya no? Oo. Malawang. Sa akin na dito tayo yung Oo. Hindi ko, walang homeless kasi dito siya. Uy. pag nagpa-party, hindi naman party na party. Basta- Dinig ba? Hindi naman siguro na. Hindi naman siguro, alam niyo naman yung siguro yung talagang masyado nang malakas. Yun na talaga. Yung Pinoy party lang, malakas pa yun. Kasi na yan. Tumitin sa akin. Ito ano? Basta ano lang, may oras. May oras lang. May oras lang. Pag night, tapos na. Hindi lang yung... Nagamadaling na. Mas gusto ko to. Boss. Kasi mas lumas bago. Mas ba? Kasi mas lumay. Renovated kasi na ba? Kasi mataas yung counter niya, di ba? Oh. Gusto ko sa Safeway, grocery tayo. Walang mga prutas, walang grapes. Hindi na sana ako ng fruit. Wala ako mahanap.
here pala. Punta tayo dito, hanap tayo ng tawag doon, condensed milk, tapos water and drinks. Ito na lang bilhin ko eh. Masasayang kasi guys pag hindi nila. Ito na lang sa water kasi sayang. Or this one na lang para hindi masyadong malaki. Kaya akong bitbitin. Ito na lang kaya guys. Wait lang. Tignan ko. Pagupit tayo ng buhok guys. Ay! Hindi pala nag-ano. Guys, napagupit tayo ng buhok and it's 2 days after my birthday. Hindi tayo nakapag-vlog sa birthday natin guys. Sayang talaga. Ang dami kong bisita. Churut! Konti lang na mabisita ko yung mga, kasi hindi pwede talagang magkaroon ng maraming bisita dito kasi yung space ba, wala kaming masyadong space. Bagay ba ako sa aking gupit guys? Comment down below. Charot. Tapos sabi ko kay ate Lani, magpa-bangs ako kasi miss ko na yung bangs. Charot. Ay, ayan, so yung bago nating gupit kasi ang haba-haba na ng buhok ko, hindi ko na siya hindi ko na siya maalagaan ng mabuti, guys. So, napagupit na lang tayo. Ayan, may pabangs pa rin. And, yeah. Ganda talaga pag Pinoy maggupit, guys. Iba talaga. Iba talaga ang kamay ng mga Pinoy kaysa sa mga puti. Alam niyo naman yung mga pinagdaanan ng buhok ko. Ito lang yung bangs ko. Kasi ako ba? Kasi ako buni. Ay, nako, basta buni. Nag-hat ako ba? Para at least, hindi tayo malamigan. Ang lamig-lamig kasi, guys. For this week, guys, -30 yung mga temperature dito sa Edmonton, guys. So, doble, talaga. Doble, bundle up talaga ngayon. Lalo na ako, hindi naman ako Tapos, nakatanggap na naman ako, guys. Itong street na yan, parang may galit sila sa sasakyan ko. Nakatanggap na naman ako ng notice na kung hindi ko raw kukunin yung sasakyan ko kung saan siya nakapark ngayon, siya as abandoned. Yung lang ko naman Sunday ko na park yun. Reklamo yung may-ari sa sa front. Ay nako. But anyways, it's fine guys. I will be editing my vlog today and then right after that tayo guys, study kasi binuko na yung EFIC ko talaga na exam. EFIC is for my license for mutual funds. Kaya I need to study hard kasi March 31st. Kaya, kung hindi ko siya bibook, hindi talaga ako magsa-study. Kaya kailangan ko Meron pa kaming maraming foods. Handa ko guys. So, hindi muna tayo magluluto-luto. And yeah, naiwan ko talaga yung ko doon sa